Magandang araw po mga kapatid sa pagpapatuloy po ng pagbabasa ng banal na kasulatan sa aklat ng Awit chapter 31 verse hanggang sa chapter 40. Sa ating po pagbabasa ay tayo po muna ay sandaling manalangin. Salamat po Diyos sa pagkakataon na muli mong pinagkakalob sa amin na muli namin mabubulay yung salita. Patnubayan niyo po kami sa iyong pagbabasa. Ikaw pong punawa sa amin ng iyong mga aral. Pangalan ng Jesus. Amen. Awit chapter 31. Sa iyo, O Panginoon, nanganganlong ako. Huwag akong mapahiya kailanman. Palayain mo ako sa iyong katwiran. Ikiling mo ang iyong pakinig sa akin. Iligtas mo akong madali, maging matibay na kanlungan ka nawa sa akin. Bahay na sanggalang upang iligtas ako, sapagkat ikaw ang aking malaking bato at aking kuta. Alang-alang nga sa iyong pangalan ay pangunahan mo ako at patnubayan mo ako. Hugutin mo ako sa silo na kanilang inilagay na lihim ukol sa akin, sapagkat ikaw ang aking katibayan. Sa iyong kamay ay inihabilin ko ang aking diwa. Iyong tinubos ako, O Panginoon, ikaw na Diyos ng katotohanan, aking pinagtataniman ang nangagmamasid ng mga walang kabuluhang karayaan. Ngunit tumiwala ako sa Panginoon. Ako'y matutuwa at magagalak sa iyong kagandahang loob, sapagkat iyong nakita ang aking kadalamhatian. Iyong nakilala ang aking kaluluwa sa mga kasakunaan. Hindi mo ako kinulong sa kamay ng kaaway. Iyong inilagay ang aking mga paa sa maluwang na dako. Maawa ka sa akin, O Panginoon, sapagkat ako'y nasa kahirapan. Ang aking mata ay namumugto sa kapanglawan, oo, ang aking kaluluwa at aking katawan, sapagkat ang aking buhay ay napupugnaw sa kapanglawan at ang aking mga taon ay sa pagbubuntong hininga. Ang aking lakas ay naglulupaypay dahil sa aking kasamaan, at ang aking mga buto ay nangangatog. Dahil sa lahat ng aking mga kaaway ay naging kaduhagihan ako. Oo, lubha nga sa aking mga kapwa at takot sa aking mga kakilala. Silang nangakakita sa akin sa labas ay tinatakasan ako. Ako'y nilimot sa pag-iisip na parang patay na tao. Ako'y parang basag na sisidlan, sapagkat aking narinig ang paninirang puri ng marami. Kakilabutan sa bawat dako, samantalang sila'y nagsasangguniang magkakasama lahat laban sa akin. Kanilang pinagsisikapang alisin ang aking buhay. Ngunit tumiwala ako sa iyo, O Panginoon. Aking sinabi, ikaw ay aking Diyos. Ang aking mga kapanahunan ay nasa iyong kamay. Iligtas mo ako sa kamay ng aking mga kaaway at sa mga nagsisiusig sa akin. Iyong pasilangin ang iyong mukha sa iyong lingkod. Iligtas mo ako ng iyong kagandahang loob. Huwag nawa akong mapahiya, O Panginoon, sapagkat ako'y tumawag sa iyo. Mapahiya nawa ang masama, magsitahimik nawa sila sa Sheol. Matahimik nawa ang mga sinungaling na labi na nagsasalita laban sa matuwid ng kalaswaan, ng kapalaluan at paghamak. O pagkadakila ng iyong kabutihan,
na iyong iningatan para sa kanila na nangatatakot sa iyo, na iyong ginawa sa kanila na nagsisipag kanlong sa iyo sa harap ng mga anak ng mga tao. Sa lihim ng iyong harapan ay iyong ikukubli sila sa mga banta ng mga tao. Iyong iingatan silang lihim sa kulandog mula sa mga talas ng mga dila. Purihin ang Panginoon sapagkat ipinakilala niya sa akin ang kaniyang kagilagilalas na kagandahang loob sa isang matibay na bayan tungkol sa akin. Sinabi ko sa aking pagmamadali, nahiwalay ako sa harap ng iyong mga mata. Gayon may dininig mo ang tinig ng aking mga pamanhik nang ako'y dumaing sa iyo. Uubigin ninyo ang Panginoon, ninyong lahat ng mga banal niya. Pinalalagi ng Panginoon ang tapat at pinaghihigantihang lubos ang manggagawang palalo. Kayo'y pakalakas at dalang tapang ang inyong puso, kayong lahat na nagsisiasa sa Panginoon. Chapter 32. Mapalad siyang pinatawad ng pagsalangsang na tinakpan ang kasalanan. Mapalad ang tao na hindi paratangan ng kasamaan ng Panginoon at walang pagdaraya ang diwa niya. Nang ako'y tumahimik, ay naglumo ang aking mga buto dahil sa aking pagalang buong araw, sapagkat araw at gabi ay mabigat sa akin ang iyong kamay, at aking lamig ng katawan ay naging katuyaan ng tag-init. Aking kinilala ang aking kasalanan sa iyo, at aking kasamaan ay hindi ko kinubli. Aking sinabi, aking ipahahayag ang aking pagsalangsang sa Panginoon, at iyong ipinatawad ang kasamaan ng aking kasalanan. Dahil dito'y dalanginan kanawa ng bawat isa na banal sa panahong masusumpungan ka. Tunay na pagka ang mga malaking tubig ay nagsisiapaw, ay hindi aabutan nila siya. Ikaw ay aking kublihang dako. Iyong iingatan ako sa kabagabagaban. Iyong kukulungin ako sa palibot ng mga awit ng kaligtasan. Aking ipaalam sa iyo at ituturo sa iyo ang daan na iyong lalakaran. Papayuhan kita na ang aking mga mata ay makatitig sa iyo. Huwag nawa kayong maging gaya ng kabayo o gaya ng mula na walang unawa, na marapat igayak ng busal at ng pangilaw upang ipagpigil sa kanila, na kung dili hindi sila magsisilapit sa iyo. Maraming kapanglawan ay sasapit sa masama, ngunit siya'y tumitiwala sa Panginoon. Kagandahang loob ang liligid sa kanila sa palibot. Kayo'y mga tuwa sa Panginoon, at mga gala kayong mga matuwid, at magsihiyaw kayo ng dahil sa kagalakang kayong lahat na matuwid sa puso. Chapter 33.
mga galak kayo sa Panginoon. Hallelujah. O kayong mga matuwid, pagpuri ay maganda sa ganang matuwid. Kayo'y mga pasalamat sa Panginoon na may alpa, magsiawit kayo ng mga papuri sa Kanya na may salteryo na 10 kwerdas. Magsiawit kayo sa Kanya ng bagong awit. Magsitugtog kayong matalino na may malaking ingay sapagkat ang salita ng Panginoon ay matuwid at lahat niyang gawa ay ginawa sa pagtatapat. Iniibig niya ang katuwiran at kahatulan. Ang lupa ay puno ng kagandahang loob ng Panginoon. Sa pamamagitan ng salita ng Panginoon ay nayari ang mga langit at lahat ng natatanaw roon ay sa pamamagitan ng hinga ng kanyang bibig. Kanyang pinipisan ang tubig ng dagat na parang isang bunton. Inilalagay niya ang mga kalaliman sa mga kalawakan. Matakot nawa ang buong lupa sa Panginoon. Magsitayo nawang may takot ang lahat ng taga-sanlibutan sa Kanya sapagkat Siya'y nagsalita at nagyari. Siya'y nagutos at tumayong matatag. Dinadala ng Panginoon sa wala ang payo ng mga bansa. Kanyang niwawalang halaga ang mga pag-iisip ng mga bayan. Ang payo ng Panginoon ay nayong matibay magpakailanman. Ang mga pag-iisip ng kanyang puso sa lahat ng salit-saling lahi. Mapalad ang bansa na ang Diyos ay ang Panginoon, ang bayan na kanyang pinili sa ganang kaniyang sariling mana. Ang Panginoon ay tumitingin mula sa langit, kaniyang minamasdan ang lahat na anak ng mga tao. Mula sa dakong kanyang tahanan ay tumitingin siya sa lahat na nanahan sa lupa. Siya'y naguhugis ng mga puso nilang lahat na nagmamasid sa lahat niyang mga gawa. Walang hari na nakaliligtas sa pamamagitan ng karamihan ng hukbo. Ang makapangyarihang tao ay hindi naliligtas sa pamamagitan ng malaking kalakasan. Ang kabayo ay walang kabuluhang bagay sa pagliligtas, ni hindi niya iniligtas ang sinuman sa pamamagitan ng kanyang malaking kalakasan. Narito, ang mata ng Panginoon ay nasa kanila na nangatatakot sa Kanya, sa kanila na nagsisiasa sa Kanyang kagandahang loob, upang iligtas ang kaniyang kaluluwa sa kamatayan at upang ingatan silang buhay sa kagutom. Hinintay ng aming kaluluwa ang Panginoon, siya'y aming saklolo at aming kalasag, sapagkat ang aming puso ay magagalak sa Kanya sapagkat kami ay nagsisitiwala sa Kanyang banal na pangalan. Sumaamin nawa ang iyong kagandahang loob, O Panginoon. Iyon sa amin pag-asa sa iyo. Awit chapter 34. Aking pupurihin ang Panginoon ng buong panahon. Ang pagpuri sa Kaniya ay laging sa aking bibig. Ang aking kaluluwa ay maghahambog sa Panginoon. Maririnig ng maamo at masasayahan. O dakilain ninyo na kasama ko ang Panginoon at tayo'y mga bunyi na magkakasama ng kaniyang pangalan. Aking hinanap ang Panginoon at sinagot niya ako at iniligtas niya ako sa lahat ng aking mga katakutan. Siya'y nagsitindig sa Kanya at
nangagti nangaliwanagan, at ang kanyang mukha ay hindi malilito kailanman. Ito'y abang taong itong abang tao'y dumaig at dininig siya ng Panginoon at iniligtas siya sa lahat niyang mga kabagabagan. Ang anghel ng Panginoon ay humahantong sa buong palibot ng nangatatakot sa kanya at ipinagsasanggalang sila. O inyong tikman at tignan ninyo na ang Panginoon ay mabuti, mapalad ang tao na nanganganlong sa kanya. O mga takot kayo sa Panginoon, kayong mga banal niya, sapagkat walang kakulangan sa kanila na nangatatakot sa kanya. Ang mga batang leon ay kinakapos at nagtitiis ng gutom, ngunit silang nagsisihanap sa Panginoon ay hindi kukulangin ng anumang mabuting bagay. Magsiparito kayo, kayong mga anak, digin ninyo ako, aking tuturuan kayo ng pagkatakot sa Panginoon. Sinong tao ang nagnanasa ng buhay at umiibig sa maraming kaarawan upang makakita siya ng mabuti. Ingatan mo ang iyong dila mula sa masama at ang iyong mga labi sa pagsasalita ng karayaan. Lumayo ka sa kasamaan at gumawa ka ng mabuti. Hanapin mo ang kapayapaan at habulin mo. Ang mga mata ng Panginoon ay nakatitig sa mga matuwid at ang kaniyang mga pakinig ay nakabukas sa kanilang daing. Ang mukha ng Panginoon ay laban sa kanila na nagsisigawa ng kasamaan upang ihiwalay ang alaala sa kanila sa lupa. Ang matuwid ay nagsidaing at dininig ng Panginoon at iniligtas sila sa lahat nilang mga kabagabagaban. Ang Panginoon ay malapit sa kanila na may bagbag na puso at inililigtas ang mga may pagsisising diwa. Marami ang kadalamhatian ng matuwid, ngunit inililigtas ng Panginoon sa lahat. Kaniyang iniingatan ang lahat niyang mga buto. Wala isa man sa mga yaon na nababali. Papatayin ng kasamaan ang masama at silang nagagalit sa matuwid na tao ay kikilanling may sala. Tinutubos ng Panginoon ang kaluluwa ng kanyang mga lingkod at wala sa nagsisipagkanlong sa kanya ay kikilanling may sala. Awit chapter 35. Awayin mo, O Panginoon, silang nagsisiaway sa akin. Lumaban ka sa kanila na nagsisilaban sa akin. Humawa ka ng kalasag at ng lungki at tumayo ka na pinakatulong sa akin. Kumuha ka rin naman ng sibat at tumigil ka sa daan laban sa kanila na nagsisihabol sa akin. Sabihin mo sa aking kaluluwa, ako'y iyong kaligtasan. Mga hiya nawa sila at madala sa kasiraang puri. Ang nagsisiusig sa aking kaluluwa, mangagpabalik sila. At mga lito silang nagsisikatha ng aking kapahamakan. Maging gaya nawa sila ng ipa sa unahan ng hangin,
at itaboy sila ng anghel ng Panginoon, maging madilim nawa at madulas ang kanilang daan, at habulin sila ng anghel ng Panginoon, sapagkat walang kadahilanan ay ipinagkubli nila ako ng kanilang silo sa hukay. Walang kadahilanan ay nagsihukay sila para sa aking kaluluwa. Dumating nawa sa kanila ang walang ano-ano ang pagkapahamak, at hulihin nawa sila ng kanilang silo na kanilang kinubli. Mahulog nawa sila sa ikapapahamak nila. At ang aking kaluluwa ay mga galak sa Panginoon, mga galak na mainam sa kaniyang pagliligtas. Lahat ng aking mga buto ay magsasabi, Panginoon, sino ang gaya mo? At inililigtas ang dukha doon sa totoong malakas kaysa sa kanya, o ang dukha at ang mapagkailangan sa sumasamsam sa kanya. Ang saksing masasama ay nagsisitayo, sila'y nangagtatanong sa akin ng mga bagay na di ko nalalaman. Iginaganti nila sa akin ay kasamaan sa mabuti, sa pagpapaulila ng aking kaluluwa. Ngunit tungkol sa akin, nang sila'y may sakit, ang aking suot ay magaspang na kayo, aking pinagdalamhati ang aking kaluluwa ng pag-aayuno, at ang aking dalangin ay nagbabalik sa aking sariling sinapupunan. Ako'y nag-asal na tila aking kaibigan o aking kapatid. Ako'y yumuyukong tumatangis na tila iniiyakan ang kanyang ina. Ngunit pagka ako'y natisod, sila'y nangagagalak at nagpipisan. Ang mga uslat ay nagpipisang laban sa akin, at hindi ko nalaman. Gaya ng mga nanunuyang suwail sa mga kapistahan, kanilang pinangangalit sa akin ang kanilang mga ngipin. Panginoon, hanggang kailan titingin ka? Iligtas mo ang aking kaluluwa sa kanilang mga pagsira, ang aking sinta mula sa mga leon. Ako'y magpapasalamat sa iyo sa dakilang kapisanan. Aking pupurihin ka sa gitna ng maraming tao. Huwag magalak sa akin na may kamalian ang aking mga kaaway, ni magkindatman ng mata ang nangtatanim sa akin ng walang kadahilanan, sapagkat sila'y hindi sasalita ng kapayapaan, kundi sila'y nagsisikatha ng mga mandarayang salita laban sa mga tahimik sa lupain. Oo, kanilang ibinuka ng maluwang ang kanilang bibig laban sa akin. Kanilang sinasabi, aha, aha, nakita ng aming mata. Iyong nakita ito, O Panginoon. Huwag kang tumahimik, O Panginoon. Huwag kang lumayo sa akin. Kumilos ka, at ikaw ay gumising upang gawan ako ng kahatulan sa aking usap. Diyos ko at Panginoon ko, hatulan mo ako, O Panginoon kong Diyos, ayon sa iyong katwiran. At huwag mong silang pagalakin sa akin. Huwag silang magsabi sa kanilang sarili, aha, nasa namin. Huwag silang magsabi, aming sinakmal sila. Mga pahiya nawa sila,
at mga lito na magkakasama ang mga nangagalak sa aking pagkapahamak. Mga namit nawa sila ng kahihiyan at kasiraang puri ang nangagmamalaki laban sa akin. Magsihiyaw nawa ng kagalakan at mangagsayahan ang nagsisilingap ng aking katwiran, o mangagsabi nawa silang palagi, dakilain ang Panginoon, na narulugod sa kaginhawaan ng kanilang lingkod, at ang aking dila ay mangungusap ng iyong katwiran at ng pagpuri sa iyo buong araw. Awit chapter 36. Ang pagsalangsang ng masama ay nagsasabi sa loob ng aking puso, walang takot sa Diyos sa harap ng kanyang mga mata, sapagkat sila'y naghihibo ng kanilang sariling mga mata, na ang kanilang kasamaan ay hindi masusumpungan at pagtataniman. Ang mga salita ng kanilang bibig ay kasamaan at karayaan. Iniwan nila ang pagkapantas at paggawa ng mabuti. Sila'y kumakatha ng kasamaan sa kanyang higaan. Sila'y lumagay sa isang daan na hindi mabuti. Hindi niya kinayamutan ang kasamaan. Ang iyong kagandahang loob, o Panginoon, ay nasa mga langit. Ang iyong pagtatapat ay umaabot hanggang sa langit. Ang iyong katuwiran ay gaya ng mga bundok ng Diyos. Ang iyong mga kahatulan ay dakilang kalaliman. O Panginoon, iyong iniingatan ang tao at hayop. Napakamahalaga ng iyong kagandahang loob, O Diyos, at ang mga anak ng mga tao ay nanganganlong sa ilalim ng iyong mga pakpak. Siya'y nangagbubusog ng sagana ng katabaan ng iyong bahay, at iyong paiinumin sila sa ilog ng iyong karunungan, sapagkat nasa iyo ang bukal ng buhay. Sa iyong liwanag makakakita kami ng liwanag. Oo, ilagi mo nawa ang iyong kagandahang loob sa kanila na nangakakilala sa iyo, at ang iyong katwiran sa matuwid sa puso. Huwag nawang dumating laban sa aking mga paa ang kapalaluan, at huwag nawa akong itaboy ng kamay ng masama. Dooy nangabuwal ang mga manggagawa ng kasamaan, sila'y nangalugmok at hindi makakatindig. Awit chapter 37. Huwag kang mabalisa dahil sa mga manggagawa ng kasamaan, ni nangaghili ka man sa kanila na nagsisigawa ng kalikuan, sapagkat sila'y madaling puputuling gaya ng damo at matutuyong gaya ng sariwang damo. Tumiwala ka sa Panginoon at gumawa ka ng mabuti. Tumahan ka sa lupain at gawin mong kumain sa kanyang pagkatapat. Magpakaligaya ka naman sa Panginoon at ibibigay kanya ng nasa ng iyong puso. Ihabilin mo ang iyong lakad sa Panginoon. Tumiwala ka rin nawa sa Kanya at Kanyang papangyayarihin at Kanyang palalabasing gaya ng liwanag ang iyong katwiran, at ang iyong kahatulan ay gaya ng katanghaliang tapat. Ikaw ay magpahinga sa Panginoon at maghintay kang may pagtitiis sa Kanya. Huwag kang
mabalisa ng dahil sa kanya na gumiginhawa sa kanyang lakad dahil sa lalaki na nagpapangyari ng mga masamang katha. Maglikat ka ng pagkagalit at bayaan mo ang puot. Huwag kang mabalisa. Iya'y maghahatid lamang sa paggawa ng kasamaan, sapagkat ang mga gumagawa ng kasamaan ay mga hihiwalay. Ngunit yaong nagsisipaghintay sa Panginoon ay magmamana sila ng lupain, sapagkat sandali na lamang at ang masama ay mawawala na. Oo, iyong uusisaing mainam ang kanyang dako at sila'y mawawala na. Ngunit ang maamo ay magmamana ng lupain at masasayahan sa kasaganaan ng kapayapaan. Ang masama ay kumakata laban sa ganap at pinangangalit sa kanila ang kanilang mga ngipin. Tatawanan sila ng Panginoon sapagkat kaniyang nakikita na ang kanyang kaarawan ay dumarating. Hinugot ng masama ang tabak at inihanda ang kanilang busog upang ilugmok ang dukha at magpakailangan upang patayin ang matuwid sa paglakad at ang kanilang tabak ay masasaksak sa kanilang sariling puso at ang kanilang busog ay mababali. Mainam na kaunti na tinatangkilik ng matuwid kaysa kasaganaan ng maraming masama, sapagkat ang mga bisig ng masasama ay mga babali, ngunit inaalalayan ng Panginoon ang matuwid. Nalalaman ng Panginoon ang kaarawan ng sakdal at ang kanyang mana ay magiging sa magpakailanman. Hindi sila mga papahiya sa panahon ng kasamaan at sa mga kaarawan ng kagutom ay mga bubusog sila. Ngunit ang masama ay mamamatay at ang mga kaaway ng Panginoon ay magiging gaya ng taba ng mga kordero. Sila'y mga pupugnaw sa usok, mga pupugnaw sila. Ang masama ay humihiram at hindi nangagsasauli. Ngunit ang matuwid ay nahabag at nagbibigay, sapagkat ang mga gayong pinagpapala ng Panginoon ay magmamana ng lupain at silang sinumpa niya ay may hiwalay. Ang lakad ng tao ay itinatag ng Panginoon at siya'y nasasayahan sa kanyang lakad. Bagaman siya'y mabuwal, hindi siya lubos na mapapahiga, sapagkat inaalalayan siya ng Panginoon ng kanyang kamay. Ako'y naging bata at ngayoy matanda, gayunmay hindi ko nakita ang matuwid na pinabayaan ni ang kanyang lahi man ay nagpapalimos ng tinapay. Lahat ng araw ay nahabag at nagpapahiram, at ang kanyang lahi ay ipinagpapala. Ikaw ay humiwalay sa kasamaan at gumawa ka ng mabuti, at manahan ka magpakailanman, sapagkat iniibig ng Panginoon ang kahatulan at hindi pinababayaan ang kanyang mga banal. Sila'y iniingatang magpakailanman, ngunit ang lahi ng masama ay may hiwalay. Mamanahin ng matuwid ang lupain at tatahan doon magpakailanman. Ang bibig ng matuwid ay mangungusap
ng karunungan at ang kaniyang dila ay nagsasalita ng kahatulan. Ang kautusan ng kaniyang Diyos ay nasa kaniyang puso. Walang madudulas sa kanilang mga hakbang. Inaabatan ng masama ang matuwid at pinagsisikapang patayin niya siya. Hindi siya iiwan ng Panginoon sa kanyang kamay, ni parurusahan man siya pagka siya'y nahatulan. Hintayin mo ang Panginoon at ingatan mo ang kaniyang daan at ibubunyi ka upang manahin mo ang lupain. Pagka nahiwalay ang masama, iyong makikita. Aking nakita ang masama sa malaking kapangyarihan at lumalaganap na gaya ng sariwang punong kahoy sa kanyang lupang tinubuan. Ngunit may dumaan at narito wala na siya. Oo, hinanap ko siya, ngunit hindi siya nasumpungan. Tandaan mo ang sakdal na tao at masdan mo ang matuwid, sapagkat may isang maligayang wakas sa taong may kapayapaan. Tungkol sa mga mananalansang, mga lilipol silang magkakasama. Ang huling wakas ng masama ay may hiwalay, ngunit ang kaligtasan ng matuwid ay sa Panginoon. Siya'y ang kanilang kuta sa panahon ng kabagabagan, at sila'y tinutulungan ng Panginoon. At sinasagip niya sila sa masama at inililigtas siya, sapagkat sila'y nagsisipagkanlong sa Kanya. Awit chapter 38. O Panginoon, huwag mo akong sawayin sa iyong pag-init, ni parusahan mo man ako sa iyong mahigpit na sama ng loob, sapagkat ang iyong mga pana ay nagsihitimo sa akin at pinipisil akong mainam ng iyong kamay. Walang kagalingan sa aking laman dahil sa iyong pagkagalit, ni may kaginawaan man sa aking mga buto dahil sa aking kasalanan, sapagkat ang aking mga kasamaan ay nagsidaan sa ibabaw ng aking ulo, gaya ng isang pasang mabigat ay napakabigat sa akin. Ang aking mga sugat ay mabaho at putok-putok dahil sa aking kamangmangan. Ako'y nahirapan at ako'y nahutok, ako'y tumatangis buong araw, sapagkat ang aking mga balakang ay lipos ng hirap at walang kagalingan sa aking laman. Ako'y nangalalata at bugbog na mainam. Ako'y umangal dahil sa kaba ng aking loob. Panginoon, lahat ng aking nais ay nasa harap mo, at ang aking hibik ay hindi lingid sa iyo. Ang aking loob ay kakaba-kaba. Ang aking kasalanan ay nangalalata. Tungkol sa liwanag ng aking mga mata ay napawi rin ito sa akin. Ang mga mangliligaw at mga kaibigan ko ay nangatayong malayo sa aking paghihirap, at ang aking mga kamag-anak ay nakalayo. Sila namang nag-uusig ng aking buhay at nangaglagay ng mga silo na ukol sa akin, at sila'y nagsisihanap ng aking ikapapahamak, ay nangagsasalita ng mga masasamang bagay at nagsisiisip ng pandarayang buong araw. Ngunit ako'y gaya ng binging tao na hindi nakakarinig,
at ako'y gaya ng piping tao na hindi ibinubuka ang kanyang bibig. Oo, ako'y gaya ng tao na hindi nakakarinig at sa kanyang bibig ay walang mga kasawayan. Sapagkat sa iyo, O Panginoon, ay umaasa ako. Ikaw ay sasagot, O Panginoon kong Diyos, sapagkat aking sinabi, baka ako'y kagalakan niya. Pagka ang aking paa ay nadudulas, ay nagsisipag mataas sila laban sa akin, sapagkat ako'y madali nang mahulog at ang aking kapanglawan ay laging nasa harap ko. Sapagkat aking ipinahahayag ang aking kasamaan, aking ikamamanglaw ang aking kasalanan. Ngunit ang aking mga kaaway ay buhay at malalakas, at sila'y nangagtatanim sa akin ng may kamalian, ay dumami. Sila namang nangagbabayad ng kasamaan sa mabuti. Ay mga kaaway ko, sapagkat aking sinunod ang bagay na mabuti. Huwag mo akong pabayaan, O Panginoon. O Diyos ko, huwag kang lumayo sa akin. Magmadali kang tulungan mo ako, O Panginoon, na aking kaligtasan. Awit chapter 39. Aking sinabi, ako'y mag-iingat sa aking mga lakad upang wag akong magkasala ng aking dila. Aking iingatan ang aking dila ng paniningkaw, samantalang ang masama ay nasa harap ko. Ako'y mapipi ng pagkatahimik, ako'y tumatahimik pati sa mabuti, at ang aking kalungkutan ay lumubha. Ang aking puso ay mainit sa loob ko, habang ako'y magbubulay-bulay ay nag-alab ang apoy. Nang magkagayoy nagsalita ako ng aking dila, Panginoon, ipakilala mo sa akin ang aking wakas at ang sukat ng aking mga kaarawan. Kung ano, ipakilala mo sa akin kung gaano kahina ako. Narito, gaya ng mga dangkal, ginawa mo ang aking mga kaarawan, at ang aking gulang ay tila wala sa harap mo. Tunay na bawat tao ay kanyang mainam na kalagayan ay pawang walang kabuluhan. Tunay na bawat tao ay lumalakad sa walang kabuluhang lilim. Tunay na sila'y nagugulo ng walang kabuluhan. Kaniyang binubunton ang mga kayamanan at hindi nalalaman kung sinong nagsisisuot. At ngayon, O Panginoon, ano pa ang aking hinihintay? Ang aking pag-asa ay nasa iyo. Iligtas mo ako sa lahat ng aking mga pagsalangsang. Huwag mo akong gawing katuwaan ng hangal. Ako'y pipi, hindi mo ibinuka ang aking bibig, sapagkat ikaw ay gumawa. Ituro mo sa akin ang iyong suntok. Ako'y bugbog na sa suntok ng iyong kamay, sapagkat sa pamamagitan ng mga parusa dahil sa kasamaan ay iyong sinasaway ang tao. Iyong sinisira ang kaniyang kagandahan na parang pagsira ng tanga. Tunay na bawat tao ay walang kabuluhan. Iyong dinggin ang aking dalangin, O Panginoon, at pakinggan mo ang aking daing. Huwag kang tumahimik sa aking mga luha, sapagkat ako'y taga-ibang lupa na kasama mo. Nakikipamayan na gaya ng lahat na aking mga magulang. Oo, tulungan mo ako upang ako'y magbawing wakas bago ako manaw at mawala. Awit chapter 40.
Aking hinintay na may pagtitiis ang Panginoon at siya'y kumilig sa akin at ininig ang aking daing. Isinampa naman niya ako mula sa isang kakilakilabot na balon, mula sa balahong malagkit, at itinungtong niya ang aking mga paa sa isang malaking bato, at itinatag ang aking mga paglakad. At siya'y naglagay ng bagong awit sa aking bibig, sa makatuwid bagay, pagpuri sa aming Diyos. Marami ang mga kakakita at mga tatakot at magsisitiwala sa Panginoon. Mapalad ang tao na ginagawang kanyang tiwala ang Panginoon at hindi iginagalang ang palalo, ni ang mga naliligaw man sa pagsunod sa mga kabulaanan. Marami, o Panginoon kong Diyos, ang mga kagilagilalas na magawa ng iyong ginawa, at ang iyong mga pag-iisip sa amin hindi malalagay na maayos sa harap mo. Kung ako'y magpapahayag at sasalitain ko sila'y higit kaysa mabibilang. Hain at handog ay hindi mo kinaluluguran. Ang aking pakinig ay iyong binuksan. Handog na susunugin at handog tungkol sa kasalanan ay hindi mo hiningi. Nang magkagayoy sinabi ko, narito, dumating ako sa balumbon ng aklat, at nakasulat tungkol sa aking kinalulugurang sundin ang iyong kalooban, O Diyos ko. Oo, ang iyong kautusan ay nasa loob ng aking puso. Ako'y nagpahayag ng mabuting balita, ng katwiran sa dakilang kapisanan. Narito, hindi ko pipigilin ang aking mga labi. O Panginoon, iyong nalalaman, hindi ko ikinubli ang iyong katwiran sa loob ng aking puso. Aking ibinalita ang iyong pagtatapat at ang iyong pagliligtas. Hindi ko inilihim ang iyong kagandahang loob at ang iyong katotohanan sa dakilang kapisanan. Huwag mong pigilin sa akin ang iyong mga malumanay na kaawaan. O Panginoon, panatilihin mong lagi sa akin ang iyong kagandahang loob at ang iyong katotohanan, sapagkat kinulong ako ng walang bilang na kasamaan. Ang mga kasamaan ko ay umabot sa akin, na ano't hindi ako makatingin. Sila higit kaysa mga hukbo ng aking ulo. Ang aking puso ay nagpalata sa akin. Kalugdan mo nawa, O Panginoon, na iligtas ako. Ikaw ay madaling tulungan mo ako, O Panginoon. Sila'y mga pahiya nawa at mga tulig na magkakasama, na nagsisiusig ng aking kaluluwa upang ipahamak. Sila naway mga paroon at mga dala sa kasiraang puri, na nangaglulugod sa akin kapahamakan. Mga pahamak nawa sila dahil sa kanilang kahihiyan, na nangasasabi sa akin, Aha, mga galak at mga tuwa nawa
sa iyo ang lahat na nagsisihanap sa iyo. Yaong nagsisiibig ng iyong kaligtasan ay mangagsabi nawang palagi, ang Panginoon ay dakilain. Ngunit ako'y dukha at mapagkailangan, gayon may inaalaala ako ng Panginoon. Ikaw ang aking saklolo at ang aking tagapagligtas. Huwag kang magluwat, O Diyos ko. Nandito na ba, Sister Leia? 40. Amen. Salamat po sa pagkisama sa akin sa pagbabasa ng banal na kasulatan. Sa pagtatapos po ay akin po kayong inaanyayahan sa panalangin. Mang Diyos na banal, salamat po sa mga pagkabasa namin ng iyong mga salita. Sa makamuli po ay patnubayan mo kami at ipunawa mo sa amin ang iyong mga katuruan. Salamat po, Panginoon, sa pangalan ng Jesus. Amen.